Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole and Diego, papaano po ba hindi maiinggit sa mga napapanood sa social media ng mga yayamaning mga mister na sinuspoil ang kanilang mga misis? Ayan na naman tayo. Dito nagsisimula yung mga anxiety. Actually, kapag ka, alam mo, ang basic rule lang dyan talaga, sa totoo lang, scroll up, scroll down, left, right, select start, up, down, left, right, A, B, select start. Kung alam mo yan, malamang, may gout ka na! Ganun lang ang basic. Pagka, kasi diba, I don't know kung, di ba may algorithm na tinatawag na kung halimbawa ikaw ay nag-search ng, naalala ko lang si Titan Jello ng gel. Kanyari, nag-search ka ng gel, ang mga susunod na mga mag-a-appear sa'yo na mga ads ay konektado sa gel. So, parang, correct me if I'm wrong, hindi naman ako ka-expert pagdating sa digital world, no? Pero kapag ka napadpad ka sa, kunyari sa page ng mga yayamanin, tapos nagustuhan mo siya, ang i-feed sa'yo ng social media are the same kind of content. Correct. Yan, yung ganon. Tama. Ayan, tama. So, kapag ka ganyan, baguhin mo yung algorithm. Ibig sabihin, ano yung tanong mo sa amin? Paano maalis yung inggit dun sa mga mister na nagsuspoil ng bongga ng kanilang mga misis, mga ganyan. Mahirap yung alisin kung lagi mong nakikita. Correct. Yan, totoo. So, medyo mitsa talaga yan ng kabaitan mo. Kasi dating mabait ka, kapag ka nagkakaroon ka na ng inggit sa katawan, nawawala yung bait, napapalitan ng galit, napapalitan ng inggit, ang inggit po ay lason. So para kang nalalason. Tama. Dati okay lang naman yung mister sa'yo pero kapag ka, yung mister mo sa'yo, pero kapag ka nakakita ka ng mga mister na nagsuspoil ng mga misis, na ito yung mga paraan nila para magpakita na ng kanilang pagmamahal, feeling mo tuloy kulang na kulang yung binibigay ng mister mo. So kinakailangan mo i-recalibrate yung utak mo. Correct. At i-recalibrate ang algorithm mo. So pag nakakita ka ng mga ganyan, i-unfollow, i-block. Di ba may mga ganon? Parang block these kinds of posts. Parang mga ganong klase mga eksena. Kasi isipin mo, wala namang problema dati. Correct. Tapos simula nang napanood mo yung ganyan na yung mga mister na nag-spoil sa mga misis nila. Bigla ka tuloy nagkaroon. Correct, hinanapan mo ng problema. Although, maganda yung sinabi mo na yan, Jegs, na although ang maganda rin dyan is that, baka naman din merong underlying o merong natatagong desire din. Posible na na-trigger. Na-trigger siya na parang gusto mo rin yung hindi naman typically spoil, kundi baka kulang ka sa atensyon, kulang sa himas. Sa himas, sa lamas, sa lambing. Yan, sa lambing. Baka yun, not necessarily yung i-shower with gifts or whatever, pero meron kang nararamdaman na kakulangan. Parang ganyan, kapag ka nakakapanood ka ng mga nagsuspoil, parang feeling mo tuloy, yun yung kulang. So, pwedeng may ganun din, diba? Parang for a longest time, feeling mo, akala mo ganito yung setup. Nung na-expose ka sa ganito, ay ganito pala dapat ang ginagawa sa babae. Correct. Parang hindi ganyan. Dahil sa binibigay, correct. Ganun, Iba-ibang klase kasi ng form ng pag-aalaga o pag-aaruga So, merong form ng haplos, himas, lamas, masahe, kung ano man, 'di ba? Pero meron ding form ng gifts, meron ding form of service, parang gano'n. Parang balikan ko lang
Nicole Ayala, dati, di ba, siya yung nag-i-spoil Oo, sa mga jowa niya. Correct. Para matuloy po ang date, kailangan Oo. ako ang gumastos. Ayan. So, ako ang maghahatid. yan. Ako po ang magbabayad. So for the longest time, ganun yung nakaset yung utak niya. Oo, Akala niya ganun yung normal. na parang Normal para sa'yo, equality. diba? Oo, Oo. tsaka equality yun. So, Oo, pero nung- wala ka ngayon, so ako muna talaga lahat. Oo. So, go, Ayan, diba? Nung dumating si Ren, si Jowa Oo. Dick sa kanya, parang nasabi mo, di ba, nakwento mo na, Hala, ganito pala. Ayan. Ganito pala pag binibigyan. Oo. Ganito pala ang pakiramdam. Ito pala yung nararapat. Oo, yan. yan. Baka siguro ganun yung... Baka may ganyan lang na nangyari sa'yo. correct. Which is, edi kung tutuusin, hindi natin pwedeng at this point, kung gano'n ang angulo Oo. natin, Jigs, hindi natin sasabihin na kasalanan na naman ng social media Oo. yan. Pero may thin Maaari. line din kasi na Maaari. depende kasi kung ano yung talagang pumasok sa utak niya. Mm. Halimbawa, kung more on sa mga material na bagay Yan. kaysa sa doon sa atensyon. Yan, Ayan. correct. May ganun. Kasi, iba-iba din tayo ng definition ng happiness. Yes, totoo. Meron mga iba na na-happy sila sa magkasama lang, makita lang kita, Oho. ka-holding hands lang kita, Yan. nasaan ka man, wala man tayo makain, masaya na ako. Pero meron din naman mga tao na ang definition nila ng happiness, nabibili nila yung mga gusto nila at nabibilhan nila yung mga taong mahal nila. Oo. Iba-iba. Ayan, baka yung asawa mo na yung hindi ka nakakaramdam ng lambing, parang si Marcoleta. Sino? Bakit pumasok sa Hindi, usapan? naisip ko lang kasi yung mukha kasi ni Senator Marcoleta, parang hindi ko nakita na nag-smile. Okay. O baka, hindi, Diba? there's nothing wrong with the Oo. reference, pero ang sinasabi lang natin is yung, baka nga, may mga masyadong Oo. seryoso yung mukha, tas Oo. baka nakakita ka ng mga, ang mukha yung pagkaamo-amo at pagkalambing-lambing na Oo. mister sa mga misis nila. Oo. Mga ganon. Kaya Yung- tuloy may feeling ka na, nakakaingit, buti pa siya, paano ba? Kasi naman may example ka. Gusto ko sana siya tanungin kung nandito na siya. Nakaranas ka ba na hampasin ng mister mo sa puwet pag dumadaan ka? Kasi form ng mga Form din ng yan lambing eh. yun. Form din ng lambing yun. Yung mga ganyang klase mga eksena. Kaya tuloy, kahit parang feeling mo wala namang pwedeng may problema, ibig sabihin meron ka talagang gusto na may pagkukulang talaga na hindi mo na lang pinapansin kasi madami pang ibang priorities. Or pwedeng talagang sadyang inggit siya. Yun yung sinasabi ni Jegs na merong thin line difference between may pagkukulang talaga sa naiinggit ka lang. O, ganon. Pero ang pinaka-the best talaga na gagawin, i-verbalize mo yung nararamdaman mo sa asawa mo. Oo, ganyan. Hindi naman alam ng asawa. Hindi, ganito lang yan. Parang iba-iba kasi siya ng parang katulad lang yan ng magpapagupit ka, for example, tapos ang gusto mong gupit, kunyari, diba, napaka-popular ngayon ni Shuvi. Yan. So, sasabihin mo, gusto ko kamukha ko yung hair ni Shuvi. So, pag sinabi mo yun doon sa salon, edi itatry naman nilang i-achieve yung hair. Pero hindi ibig sabihin na magiging kamukha mo si Shuvi. So, kung paano yung treatment sa kanya, for example, ng kunyari may jowa siya, tsaka yung jowa mo, magkaiba pa rin gets mo? So, iba-iba, hindi natin pwedeng i-compare talaga. Ganon. So, yun yung dapat nating isipin na ang pagkumpara po ay may thin line difference between nakakatulong ito sa relasyon para mas lalong tumibay at gumanda at nakakasama kasi sa halip na nakikita mo yung mga mabubuting bagay tungkol sa kanya, naiinggit ka na lang at tinitingnan mo na lang yung iba. Ayan. Okay lang din naman para sa akin, okay lang din naman na mag-compare. Tapos wala namang masama. Correct. Aral doon. Pero Yun yung nga sasabihin ko, halimbawa sa asawa ko, ikaw tingnan mo yung ginagawa mo, mas maganda yung ginagawa niya. Yan ang hindi na maganda. Yan yung sinasabi nating difference. Oo. Kasi makakabuti naman talaga yun ito pwede pala to. Parang ganito gawin to. Ganito pala pwede nating gawin, 'di ba? Try pala natin ito, 'di ba? Ikaw kasi ang ginagawa mo. Yan. So, pag ganyan, pag susumbat. Maganda Yan. tong sinabi nung isang yung mga nanonood sa atin that comparison is the killer of happiness or thief of happiness. Yan. Maaari kasi Posible, sa halip nga na makitaan
mo ng kaligayahan, yung current situation mo, ang ginagawa mo ngayon, naghahanap ka ng kaligayahan sa iba. Hinahanap mo sa iba. So yung sarili mo mga blessings, hindi mo na nakikita. Yes, siniset mo sa standard ng iba. Magkaiba-iba nga tayo ng standard. True, lalo at lang halong eklavu. Meron akong isang napanood na parang video na parang tinitis niya yung husband niya. So ang POV is, kausap ko yung asawa ko na parang wala akong damit. So parang tinanong ko yung asawa ko, ang focus dun sa mister niya. Parang yung mister niya na busy, tapos tinanong niya, Han, bakit mo ko mahal or bakit ako yung pinakasalan mo? Pero nung tumingin sa kanya yung mister niya, nakahubad. Yun yung dating. Hindi naman talaga siya actual, hindi naman natin nakita. Pero kita-kita mo yung reaksyon dun sa mukha nung mister na talagang tingin ng tingin sa baba, tingin sa gitna, talagang natataranta, tapos nagsasmile, tapos parang kinikilig na hindi mo maintindihan. Yung parang ganon. Hindi po lahat ng mister ganon. Oo. Yung ganon lang kasimple. May mga iba na sasabihin, ano ba yan? parang ano ba yan? Magtakip ka nga or magdamit ka nga. Kasi sa totoo lang, hindi naman din talaga lahat siguro. Kasi ang imagination ko dun sa boses ng babae, parang she's really very sexy. And para ma-distract ng ganon yung mister, siguro talagang pangmalakasan yung katawan, ganon. Hindi po lahat ganon. Iba, pagharap ng mister, puro subdivision. Ang daming humps. Ang daming humps. Subdivision, pwede ding highway, ang daming rumble strips. 'Di ba yung ganon? Yun yung mga eksena. So iba-iba. Iba-iba. And hindi mo pwedeng sabihin na yun lang yung bonggang mister kasi kung mag-admire siya sa katawan ng misis niya, wagas. Baka kasi iba yung definition niya ng ng happiness. Ang happiness is sex, seeing your wife sexy, or ang gusto ko sa babae yung voluptuous o yung malakasang sex appeal. Hindi po lahat ganun. Correct. O meron nga tayo, naalala ko lang na napag-usapan na nagpasulat sa Bornay na parang ayaw niya na kasi naging firm yung katawan. Gusto niya mas mataba yun. Dati gusto ng mister niyan. Chubby. Yan. Diba? Parang ganun. So, yun yung sinasabi talaga natin na iba-iba. So, we cannot compare. Yan. Diba? Ganun yung lagi nating tatandaan. Do not compare. Doon na lang tayo siguro kung paano nakadesign ng relationship nyo. Doon yun na lang kung paano nyo palalaguin. Yes. Paano nyo i-enhance. Correct. Diba? Looking at the other na, mukhang pwede to, pero iti-tweak natin. Ang maganda dyan, yun yung nakikita ko talagang good side about it. Kung titingnan natin sa magandang paraan na, pwede pala natin tong gawin. Try naman natin. Maganda pala yung ganito, try naman natin. Versus, titingnan mo siya sa anggulong, kulang na kulang talaga yung mga binibigay ng mister ko. Hindi talaga sapat yung pagmamahal na ipinapakita niya, di ba? Kasi sa totoo lang, ulitin natin, madami po tayong mga blessings. Correct. Sadyang hindi lang natin talaga na-appreciate lahat. Bakit? Kasi nga, tingin tayo ng tingin sa blessings ng iba. Mayos tayo. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1